kasama ko siya ngayon guys kasi wala na kami talagang may upload. Kaya ito, naghahanap kami ng may upload para naman kikita ang aming YouTube. Kahit kaunti lang guys, masaya na kami. Mga small vlogger, pero kahit maliit ang kita namin, at yung pinakamasaya dito sa mundo kasi ang peaceful yung nakikita sa daan. Oh, what's that? Amazing! Oh, hi! Oh, mangosteen! Is that a mangosteen? No. Oh my God! Oh guys, this is the mangosteen in Singapore. Oh yeah, Singapore mangosteen daw ito. Ang galing niya to, oh, yung yan. Oh, siya yung translator guys. Oh, sabi niya daw, yan daw ang Singapore mangosteen. Oh, ang ganda talaga dito guys. So, panoorin nyo naman ang aming video. Please subscribe, Janine. Janine Vlogs. Yan guys. Mag-live ka, Wanti. Oh, yan. Ito, lakeside garden na kami, guys. Oh, Tingnan nyo naman mga idol, Marcelo. ano yan? Ano naman na flower yan? Gaganda ng mga flower, oh. Tanungin natin sa ating kasama kung anong flower ito. Ito ba bougainvillea? Bougainvillea ba to? O, diba? Guys. Napakaganda dito, guys. Hindi nyo lang alam. Napakaganda talaga. That is lakeside. Still lakeside on the other side, yeah. And then the next one is a Japanese and Chinese garden. Oh yes, but I think Japanese garden and Chinese garden is still closed.